Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang kaugnay agribalitaan sa linggong ito. ATI Bicol matagumpay na nalampasan at naipasa ang ISO Third Party Surveillance Audit. Dahil nga dito, nagpahayag si ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot na let us continue on igniting and inspiring each other. Our collective efforts will definitely prosper into our continued success. Isinagawa ang surveillance audit sa pangunguna ni Mr. Xavier Lance D., TUBSUD Auditor and Head of Operations at Mr. Dante Esguera, ATI Quality Management Representative. Kasama ang ATI Central Visayas, ang ATI Bicol ay ang unang regional training center na sumailalim sa ISO audit ngayong taon. Isa ang ATI Bicol sa 5 RTCs na nagsagawa ng face-to-face surveillance audit ngayong taon, habang ang natitirang RTCs naman ay piniling mag-remote or virtual audit. Ayon kay TUBSUD Auditor D, face-to-face is a better way to get the most benefit out of the audit. This is a product of your effort. Random sampling, interviews, open discussion, pag-check ng documents at records, pag-observe sa aktwal na implementasyon, at pagsunod sa process flow ng operations ang metodolohiyang ginamit para sa nasabing audit. Ayon din sa dating ATI Davao Region Center Director at ngayon ATI Quality Management Representative na si Mr. Dante Esguera, sa susunod na taon, isa sa mga isusulong ng ATI na idagdag sa kanilang sertifikasyon ang environmental management. Samantala, sa bayan ng Pili Camarines Sur, mga miyembro ng Management Committee ng ATI Central Office bumisita upang magsagawa ng Validation Conference and Inspection sa ATI Bicol. Ayon kay ATI Deputy Director Antonieta Arceo, ang layunin ng Validation Conference ay hindi tingnan ang pagkukulang, ngunit tingnan ang inyong pamamaraan. Mainit na tinanggap ng ATI staff sa pamumuno ni ATI Bicol Training Center Superintendent 2 and Center Director Elsa A. Parot, ang ATI Central Office Validation Team. Aniya, just be yourself. Habang binabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang isang empleyado ng ATI Central Office sa loob ng 15 na taon, bago siya tanghalin bilang Training Center Superintendent 2 ng ATI Bicol. Isa-isa ring formal na pinakilala ni ATI Bicol Training Center Superintendent 1, Assistant Center Director Vivian V. Carable ang mga staff ng ATI Bicol. Ito rin ay nagsilbing daan upang makilala ng ATI Bicol ang mga kasama ng ATI Validation Team na sina Miss Milagros Urbano, Chief ng Policy and Planning Division, Miss Edita Vinuya, Chief ng Career Development and Management Division, Miss Nemeline Pangilinan, Chief ng Partnerships and Accreditations Division, Mr. Joven Kalasagsag, Chief ng Information Services Division, Miss Marisa Galgo, Chief ng Human Resource Management, Leonida Cadiz, Budget Chief, Miss Cindy Alfonso, and Mr. Mark Nelo Alvarez. Samantala, binhi ng Pag-asa Program inilunsad. Kasalukuyang inilulunsad ang launching activity ng binhi ng Pag-asa Program sa probinsya ng Masbate. Kasama sa nasabing activity ay sina ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot, Miss Maria Techi M. Lisaso, OIC Chief ng Career Development and Management Services Section, Miss Joyka O. Labios at Miss Gretchen Darilay, support staff sa nasabing program. Kasama rin sa aktibidad na ito ay ang Provincial Agriculturist ng Masbate na si Miss Grace Graciana Tagnipes, and ito rin ay dinaluhan ng mga municipal and city agriculturists ng 20 munisipalidad ng Masbate. Napag-usapan rin sa nasabing launching activity ay ang purpose,
kung bakit nagkaroon ng ganitong inisyatibo at mga napagkasunduan bago ang full implementation ng BPP. At yan ang Agribalitaan sa hapong ito. Ako po si Kuya Ken, ang inyong podcaster. Magandang hapon. Masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Welcome sa ating Kaugnay Podcast, provider of extension advice and services. Ako po ang inyong host, Kuya Alex, ang LSA point person ng ATI Bicol, at samahan niyo po akong tunghayan ang ikatlong episode ng Agri-Salitaan, Tampok, ang organikong pagsasaka. Makakasama po natin ngayon dito sa studio ang magagaling na ka-organiko natin mula sa Goa, Camarines Sur. Makakasama po natin unang-una ang mula po sa Municipal Agriculture Office ng Goa, ang Organic Agriculture Focal Person at Empowered Woman na si Miss Arlene Dayo. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Arlene. Magandang araw din po sa iyo, Sir Alex, at sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa atin. Ayan. Makakasama din po natin ang isa sa mga organic accredited LSA natin at ang kauna-unahang farming LSA and at the same time agri-processing LSA namin dito sa Bicolandia. Walang iba kundi ang Manuel's Garden Integrated Farm, at kasama po natin ang isa pa pong empowered women, si Ma'am Salvacion Garchitorena. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Vas. Magandang araw din, Sir Alex, at sa mga sumusubaybay ng ating podcast ngayon. Ayan. And of course, magandang araw po sa lahat ng sumusubaybay sa ating Kaugnay Podcast. So ngayon po ay buwan ng Marso. Kaya in behalf po of ATI Bicol, binabati po natin ang lahat ng mga ulirang kababaihan na Happy Women's Month. So Happy Women's Month po sa mga empowered woman. Nakasama po natin dito sa studio, Ma'am Vas and Ma'am Arlene. Salamat po, Sir Alex. Salamat. Ayan. So simulan na po natin ang ating kwentuhan. So, yung first question po natin, Ma'am Vas, paano ka po nagsimula bilang isang farmer? Okay, nagsimula ako sa pagtuturo sa Agri-Fishery Arts subject sa Pinaglabanan Elementary School. At dito ko natutunan ang mga tungkol sa farming. At nakilala ko si Ma'am Arlene, naturuan niya din ako sa mga pamamaraan na pagtatanim. In-apply ko po yun sa Pinaglabanan Elementary School. Pagkatapos, ang mga natutunan ko, dinala ko rin sa farm namin, sa family activity namin, tinuro ko rin sa mga anak ko at sa mga apo ko. Kaya hanggang ngayon, ang mga bata sa Pinaglabanan Elementary School, willing-willing pa sila sa pagtatanim. Katunayan nga, ang school namin ay laging nananalo sa gulayan sa paaralan program sa distrito namin at lumalaban pa rin kami sa division level. Oo naman. So ngayon po ba, Ma'am, ay retired na po kayo? Opo, kahit retired na, tumutulong pa rin ako. Katunayan nga, kaninang umaga pumunta ako sa school ng Pinaglabanan at tiningnan ko ang paligid nila. Sabi ko, magsimula naman tayo, tutulungan ko naman kayo sa pag-ayos ng mga gulayan sa paaralan. Kasi kahit walang contest, dapat sunod-sunod yan, mapapakinabangan ng mga bata at ng mga guro din na nandoon lahat. Tama po. Meron nga tayong kasabihan, Ma'am Vas? Once a teacher, always a teacher. Oo, ini-enjoy ko yan kahit na wala na sa serbisyo. So may serbisyo pa rin. Opo. So ngayon, Ma'am, kung dati yung yung sinusundan natin na curriculum ay yung sa school, ngayon naman po yung agriculture Opo. So yung tiniteach mo ngayon, Ma'am, is a way of life. Kasi agriculture is a way of life. So napakaganda po yung yung vocation mo, Ma'am, talagang continuous. After retirement, talagang ngayon, continuous pa rin yung pagtuturo. Lalong-lalo na ngayon, sir, na LSA na ang farm namin, patuloy pa rin sa pagtuturo. At saka, hindi lang nangyayari sa farm namin, nagta-travel din para makapagturo. Kaya, ang sabi ko doon sa anak ko, dapat mayroon tayong 3 programa.
yung in-house doon sa farm namin, tapos yung sa labas na tumuturo sa mga nag-i-invite, pwedeng tinatawag namin yun na mobile. Tapos mayroon din kaming sa sa internet ba, so cyber. So, napakaganda po So, hindi lang talaga sa farm kinakandak yung mga learning activities. Bagkus pati na din po sa sa labas, mga mobile yung interventions tapos gamit po yung internet kasi nakikita ko po sa kaalaman po ng lahat sa mga viewers natin, meron po silang Facebook page at parang lagi po silang nag-update doon ng mga farm activities and at the same time yung mga sharings na mga learnings po nila doon sa farm ay nandun po. So i-follow nyo lang po ang Facebook page ng Manuel's Integrated Farm. Yan. So thank you Ma'am Vas. So ngayon naman po ay next question po natin kay Ma'am Arlene naman. So Ma'am Arlene, paano mo po nakilala si Ma'am Vas at paano po ba nasuportahan ng LGU GOA ang kanyang mga farming activities? As I remember, nakilala ko po si Ma'am Basing siguro 12 or 13 years ago. Yan po yung merong programa, yung mayor namin, na presenting mayor din namin po ngayon, si Mayor Marcel Pan. Meron po siyang nilaunch na Zero Dropout Program. Ang intention po nun is tulungan yung mga schools, mabigyan po sila ng mga agricultural inputs para po yung mga magulang i-encourage na magtanim sa school, and then yung harvest po nila ipapakain po dun sa mga bata na pupunta sa school. Doon ko po na-met si Ma'am kasi siya po yung teacher na in charge sa agriculture. And that time po na nag-visit ako, in-offer niya po yung area which is now the Manuel's Garden, na siya po yung maging production area ng Pinaglabanan Elementary School. Kasi yung Pinaglabanan Elementary School po, maliit po yung space nila para sa vegetable production. Yung sa part naman po ng LGU, siguro yung pinakaunang na-receive ni Ma'am is yung training through the local government unit kasi hindi siya funded ng municipal agriculture. Funded po siya, naalala ko, funded po siya ng Agricultural Training Institute. Yung kinandak po na organic production training ng Big Peace noon na isang extension service provider. So yun po, doon nagsimula si Ma'am na makapag-attend ng training on organic agriculture. Then po, naalala ko din, yung production support po nila, given po yung limited financial capacity ng local government unit, so hindi po kami talaga nakakapagbigay ng mga enough na production support. Nung time po ni President Aquino, meron po tayong bottom-up budgeting. So yun po yung naging daan, nakapag-submit po kami ng proposal, and then nabigyan po sila ng mga pangangailangan nila sa farm. Pati po yung materials para sa construction ng vermicomposting, yung mga beds for the vermicomposting, naibigay po namin yun sa kanila. And then yung LGU that time, nagbigay po kami, nag-propose po ako, nabigyan po sila ng kahit konting materials para po makapaggawa sila ng maliit na training center sa kanilang mga farm. So, yun po. Pagdating naman po sa marketing, yung support sa marketing para sa Manuel's Garden, yung involvement po ni Ma'am sa GOA Agri-Producer and Processors Association, siya po yung nakatulong para mailink yung mga farmer member po ng GAPA, which is isa po doon si Ma'am, na isa po siya sa strong pillars ng GAPA kasi sila po talaga yung mga nagsimula at hanggang ngayon po maraming taon yung lumipas, andiyan pa din po si Ma'am. So yung invitation po ng DA or ng ATI para sa mga trade fairs, hindi po namin yun pinapalampas kasi yun po yung pagkakataon namin na maipakita or maipagmalaki yung mga produktong galing sa farm or yung mga produktong agrikultura, organikong agrikultura po. Yan, so napakarami po lang Ma'am ng mga naitulong ng LGU GOA sa development ni Ma'am Vas. At ang ganda ng story Ma'am, kung paano kayo nag-meet. Kasi parang nag-meet kayo sa advocacy na magkaroon ng parang sustainable food for everyone. So, yun, sa advocacy, sa teaching, doon sila nag-meet. And then, yung mga support, dumating na lang yung pagkatapos. Yung trainings, yung livelihood support, yung mga marketing linkages, and of course,
yung pag-organize ng GAPA. Ano po? So Ma'am Vas, tell us about GAPA po. Paano po ito nakatulong sa inyo? Okay, thank you Sir Alex. GAPA is Guwa Agri Producers and Processors Association. Iyan ang association namin sa Guwa na talagang yun ang sinasabing tagos hanggang sa buto. Dahil yan na ang buhay namin eh. Ang ano-ano namin dyan, ang saya-saya namin, tapos nagtutulangan kami lahat dyan. Ang bawat farmer, sa una, tinitraining ni ma'am. Pero pag natuto na kami, pumupunta na kami sa mga ibang malalayo na mararating namin. Kasi si ma'am nag-o-office siya eh. Hindi lahat ng panahon nandun siya. Kami naman ng mga elders, tumutulong na rin kami sa mga kapaligiran, sa mga nanay, lalo na sa pagbigay sa kanila ng mga kaalaman sa nutrisyon at sa pagtanim ng mga pagkain at saka sa mga proseso, kasi processors kami. Pag nagpo-proseso kami ng mga bagay-bagay na mga nasusobrang mga harvest namin, kasi kailangan hindi yun mabulok. Kailangan bigyan yan ng paraan at bigyan ng buhay yan. Kaya kami, masaya kami sa GAPA. Ang namin, lahat ng mga tulong, hindi kami humihingi ng tulong na individual sa DA. Hindi. In the name of GAPA, diyan nakakarating sa amin ang lahat ng mga ni Ma'am Nene Losa dahil sa GAPA, kasi yan ang daluyan ng dugo namin, ang GAPA. Kaya ang GAPA, habang buhay pa kami, yan ang sinasabi namin sa mga kasama namin, kahit anong mangyari, we are GAPA forever. Kaya salamat kay Ma'am Arlene, saka kay Sir Albert, dahil sila talaga ang nag-alaga sa amin. Ang dami-dami namin, ang mga tao baga, di ba? Come and go, may bago na naman, may Mapa Manila, wala na naman. Ganun lang kami. Pero kaming mga siguro mga 10 pa kaming mga datihan na humahawak pa rin sa mga magandang adikain ng GAPA. Yan, so maraming salamat Ma'am Vas. So parang nabuo yung GAPA, naging pamilya siya ng mga organic practitioners. Pamilya po siya. Hindi So, siya basta-bastang organization. Yan. So yun, doon talaga magsisimula yung yung sustainable agriculture. Ano po? Paano naman po kayo naging isang learning site for agriculture? Ayan, ginaid pa rin kami ni Ma'am. Sabi niya, lahat kami, hindi lang ako sinabihan niya, lahat kami sinabihan niya. Kasi kay Sir Albert, learning site na siya. Ang gusto ko naman, mayroon naman ngayong taon na magiging isang learning site, o turuan, mayroon naman next year. Para isa-isa, lahat kayo magiging learning site. Ito nga ang mga prepare na documents. Alam ko, mayroon kayo nito, i-collate na ninyo, ayusin na ninyo, tayo, tulungan ko kayo submit sa ATI para maging LSA. Tapos yon, ginawa namin, naalala ko pa nung nag-seminar kami doon sa Punglon, doon kay Sir sa Mushroom, kay Sir Peter. Dala-dala ko yung envelope ko. Sabi ko, Ma'am Arlene, paano ako makarating doon? Hindi ako bisto ng hindi ko kakilala, hindi ako kilala ng ATI. Basta submit mo yung doon kay Sir Alex Vargas. Sino ba yun? Hindi ako kilala niyan. Natatakot ako pumunta dito. Sabi ko, ako nang bahal, sige, dalhin mo. Kaya nang dinala ko yan doon, andoon yun sa Ma'am Justin, ipinadala sa'yo, ipinadala kay Sir Alex. Kaya nakarating yon. After 2 weeks yata, may surat na. Mayroon na nabasa mi na ngayon, mi na ngayon, so documents. So, schedule na ngayon ang ocular inspection ngayon sa farm. Kaya, si Ma'am Arlene talaga, ginaguide kami niya sa lahat ng Kaya, napakagandang AEW ito. Talagang extension talaga. Kaya, tapos ang saya-saya namin kasi na siya ngayon, senior agriculturist na siya. Congrats, Ma'am. Thank you, sir. So yun po, Ma'am Arlene, paano naman po nakakatulong Ma'am sa bayan ng Goa yung active participation sa agriculture ng mga farmers po natin sa Goa? Malaki po yung nagagawa nila. Hindi lang po dun sa award na na-receive namin. Kasi nung 2012, wala pa po yung Goa Agri Producer and Processors Association or GAPA.
yung LGU pa lang po, kami po yung nagkakandak ng mga trainings and nakikita po namin yung dinocument ko yung ginagawa ng farmer, yung simpleng natural farming technology system na binibigay namin sa magsasaka sa funded po yun ng LGU pero snacks lang po yung pinoprovide. Dinocument ko po siya na ginagawa talaga siya ng mga magsasaka. Sabi ko nga po, malaki yung naging partisipasyon nila. Hindi lang po yun yung tungkol sa award kasi last 2012 po kasali po ang munisipyo ng Goa at ako as organic agriculture focal person sa nahirang pong top performing LGU and top performing agricultural extension worker. Siya po yung first na award under the organic agriculture category. So meron pong 6 na nabigyan ng award and kasali po tayo doon. So merong all over the Philippines po yung search na ginawa. Then, yung sa pagpatuloy, meron po nung na-organize na po namin yung GAPA 2013, pero formally or yung legal personality niya is 2014. Nagkaroon po ulit kami, nanalo kaming yung Goa Agri-Producer and Processors Association or GAPA. Hindi ko po kasi tinitingnan yung sarili ko as AEW lang sa kanila. Member po nila ako, isa po ako sa board of director ng GAPA. So part po Part ako, of the kaya family. yes po, part of the family. Kaya nung 2015 naalala ko nanalo po kami sa region, pero hindi kami pinalad sa finalist pa din po kami, pero hindi kami pinalad sa national. And then makikita mo kasi na tuloy-tuloy lang sir, kahit walang support, kahit wala kaming nakukuha. Kasi yung training ko din po or lagi kong sinasabi sa kanila, hindi tayo kailangang umasa sa iba kasi pag lagi tayong nakaasa, kailangan pala nating mag-stop. So yung ganon na, ma'am, sasabihin ko po sa kanila na mag-attend ka ng training. Sasabihin ng si Idalyn noon, sabi niya, ma'am, wala akong pamasahe. Sabi ko sa susunod, ayoko nang marinig yan. Kasi kung organic farmer ka, dapat marami kang tanim. Di magbunot ka ng kasaba, ibenta mo sa market, may pamasahe ka. So, yun po yung nangyayari. Hanggang ngayon, na-instill na po yun sa mind nila. Nung malaki yung naitulong nung nila sa local government unit. And then, hindi lang po yun. Ngayon, meron po kaming link with the League of Organic Agriculture Municipalities and Cities. Nakalink po yung organization. Actually, inaalagaan po kami or may connection po kami sa kanila, sa LOMC. May constant communication with Sir Vic Toriano Tagupa. Isa po siya sa international resource person. And sa kanya din po namin natutunan through the LUMC, yung lagi kong sinasabi na ABSOA, na sabi ko sana makapag-conduct tayo ng training dito, kahit trainers training, kasi yung ABSOA is Asset-Based, Sustainable Organic Agriculture Development in Family Farms. Isa po siyang best practices on organic agriculture. Hindi lang po siya nagtuturo tayo ng organic agriculture, organic production, but paano po mag-survive yung isang pamilya. So sa ngayon, siguro po yan na naman po yung magpapakilala muli sa Goa. Yung pag-adapt po namin ng ABSOA in family farms. So patuloy lang po, tinitingnan ko patuloy lang talaga yung mga magsasaka. Sila po kasi yung sabi nga ni ma'am na hindi nag-detach. Depende kasi sa purpose and na-adapt din siguro nila, hindi lang ng mind, pati ng puso, yung pagiging organic farmer po nila. And then, ma'am, parang nabanggit mo kanina yung yung about sa farmer-to-farmer extension. Yes po. Nung na-organize po namin yung GAPA, after po nung realization, yung mga farmer po namin is malalayo sila sa sentro. Kasi usually yung mga training ginagawa sa munisipyo. Nakita po namin yung kahirapan ng mga magsasaka na naka-locate doon sa mga 18 kilometers away na sa sentro. Medyo darating po sila tanghali na kasi walang sasakyan, tapos uuwi sila ng maaga kasi walang sasakyan. So yung mga learnings po nila bitin, hindi nila nakukuha siya ng buo. So napag-isipan po namin nung na-organize na po yung GAPA, gawin natin yung farmer-to-farmer extension. Yung lahat po ng members ng GAPA na natuto or na-train, kaya po, isa po dyan si Ma'am Basing, yung obligasyon po nila is, sabi ko, manganak naman kayo. Mag-multiply, iba? So, yung mga training, gawin po dun sa kanilang mga, sa bahay or sa area, sa maliit na area, dun sa mga training center na ginawa po namin.
doon nyo turuan yung mga farmer, yung katabi nyo. Kasi sabi ko, yung extension naman, pwedeng gawin ng farmer. Kasi hindi naman nangangailangan na explain mo yung whole details ng technical aspect, di ba? Kailangan lang naman ipakita mo sa farmer paano to ginawa, ano yung resulta niya. So, ganun lang po siya kasimple. So, doon po nagsimula yung farmer-to-farmer extension. Sila Mambasing, nagpupunta po kami doon sa area na tatawid ka pa ng tubig, may bitbit kang kung ano-ano. Tapos, naalala ko po yung barangay Maysalay. Wala po, nag-meeting po kami, nakaupo lang po kami lahat sa kawayan. Nasa gitna po kami ng farm. So, ganun po yung simula. Sad lang kasi yung ibang farmer leader namin, medyo wala na sa grupo, as in yung isang napakasigasig na farmer, kinuha din siya kaagad. Sayang nga eh. Pero siguro may rason. Pero nandiyan naman po sila Mambasing. Pagpapatuloy po nila. And, masaya nga po kasi meron na din si Mambasing na na-train na family member niya. Opo. So, napakaganda yung schema. Ano ma'am, yung farmer-to-farmer extension scheme, kasi parang pumupunta sila doon sa lugar mismo para doon na magturo. Oo. Kasi yung ma'am, meron kasi kaming din, sa learning site, yan din yung pinupush talaga namin, yung farmer-to-farmer technology transfer scheme, kaya nabuo ang learning site. Kasi po, mas naniniwala kasi yung magsasaka sa kapwa nila magsasaka. Di ba? Pareha silang ng mga experiences, yung mga practices nila. Halimbawa, maganda yung yung ani. Ang tendency, yung isang farmer magtatanong doon sa sa farmer. So, doon pa lang sila parang nagkakaintindihan. So, parang yun yung butas na kailangan nating pasukin para po mas maparami, mas maabot natin yung mga farmers natin sa kasulok-sulukan. Yan, so Ma'am Vas, aside po doon sa mga produkto nyo sa farm, ano pa po ba yung ibang mabibili sa inyo? Oo, mayroon kaming ngayon dinidevelop namin yung pagpa-improve kasi gumagawa kami ng mga herbal tea. Iyan ang pinupukusan namin ngayon kasi sa panahon na ito, hindi man siya kasi ang mga tao, mas gusto nilang bumalik sa mga sinaunang mga inumin ng mga dahon na nilaga. So, hassle sa kanila ang paglaga. Kaya nag-suggest sila na, ano kaya ma'am kung ilagay mo ito sa tea? Sabi ko, okay, subukan natin. Kaya kami, may 10 klase na kami ng mga herbal tea. Tapos mayroon din, gumagawa din kami mga snackan, mga taro chips, banana chips. Tapos gumagawa rin kami ng mga juice, kahit lang, tanglad juice. Kaya kung pumupunta sa amin, yan lang yung ino-offer namin. Yung andun lang sa paligid, hindi na kami magbibili ng kung anong brand na juice or soft drinks diyan. Nga po. Kasi ito mama, yung, di ba, nung nakaraan po kasing 36th anniversary ng ATI, isa po yung products ng Manuel's Integrated Farm, yung dinala po namin sa central office. At naging blockbuster po yung yung taro chips. Madali po siyang naubos noon kasi masarap daw po talaga. Sunod na tanong ko ma'am, ano po ba yung importansya ng processing component sa isang farm? Ay, napakahalaga yun. Iba-ibang mga processing component. Sa farm production pa lang, dapat may processing component na tayo doon sa mga waste material. Opo. Dapat naka-imbak-imbak yan sa isang tabi para kung kailangan mo, mapagkukunan ka, tapos makikita mo yan, pag pre-process mo na siya dyan, nilagyan mo na siya ng IMO, ikulob mo, ang mga 2 linggo niya, pwede na siyang magamit. Fertilizer. So, as fertilizer. Hindi ka nabibili ng fertilizer, andoon lang siya, mag-aabil ka na lang. Tapos, pinaprocess pa namin yung mga concoctions. Isa pa yan na magandang sa pag-production ng mga vegetables. O pag namunga na yung mga tanim natin, murang-mura sa sentro, so anong gagawin natin? Processing pa rin yun. Ipaprocess natin para may value adding tayo. Tama po. Para sa mga natin, mabenta natin siya, saka ang shelf life niya medyo mas haba, mai-extend siya. Kami kasi sa grupo namin, complementing kami. Opo. Hindi kami nagkukurumpetensyahan. Kaya halimbawa, kung yung isang farm mayroon siya maraming harvest, so di niya kayang i-process, so magpupunta kami doon, magkukuha kami ng mga raw materials para mag-process kami ng
pagdating ng panahon, kung wala kaming pera, kinukuha lang namin yan, utang. Tapos, pag nabenta na namin yung mga ano namin na process na, pakunti-kunti ho dyan. Diyan naman sa'yo, pang ano mo, sige, dagdag na. Kaya, ang saya namin. Sige po, Ma'am Arlene. Any message po sa ating mga viewers about po sa kahalagahan ng organic agriculture? Para po sa mga nanonood ngayon, masasabi ko po na pag-aralan nating i-adapt ang organic agriculture. Kasi para po ito sa food security and sustainability ng ating pamilya. Yung sinabanggit ko po kanina na ABSOA in family farms, willing po ang GAPA ituro sa inyo kung paano po siya ginagawa. Magsisimula po tayo sa paggawa ng Family Farm Investment Master Plan. At least 3 years na investment master plan na kung saan yung pamilya po, yung isang maliit na pamilya, magkakaroon po siya ng maayos na plano kung paano niya po gagawin para yung farm niya mula sa isang scratch, mula po sa isang coconut area or coconut farm, magkaroon din po siya ng processing component gaya po ng ginawa ni Ma'am Basing. So if willing po kayong matuto, willing din po kaming magturo, just contact Ma'am Basing po, nandito siya ngayon, o may FB page po, yung Manuel's Garden. Dadalhin po namin kayo doon sa aming mga farmer member na nag-a-adapt na po ng ABSOA in family farm. Marami po kayong matututunan. Ayan. So, narinig nyo naman po yun sa mga viewers po natin. I-contact lang po natin si Ma'am Bas and then si Ma'am Arlene kung gusto nyo pong matuto sa organic agriculture. At willing na willing po sila. Ano po? Ma'am Bas, as learning site for agriculture po at big sister in agriculture, any message po sa mga kapwa nyo magsasaka naman? Okay, maraming salamat din, sir. So, sa mga sumusubaybay, maraming salamat sa mga nanonood o nakikinig ngayon. Sa farming po, huwag kayong matakot na magsabi kayo na wala kayong gagastusin. Kasi pag-aralan lang natin na gamitin kung ano yan sa kapaligiran natin. At saka matututo tayo sa organic farming na makapagkain man lang tayo ng mga pagkaing walang lason at pang maganda sa ating mga kalusugan. Kaya kami, willing kami na magturo sa inyo. Sabi ko nga, nakarating akong Albay, nagturo, pero galak na galak sila sa mga natutuhan nila. Dito pa kaya sa ating probinsya, dito pa kaya na hindi kami makapagturo? So mag-schedule na po kayo. So maraming salamat po sa pagpapaunlad ng aming imbitasyon at pag-share po ninyong ng inyo pong mga kaalaman at experiences sa larangan po ng organic farming, Ma'am Bas and Ma'am Arlene. At maraming salamat din po sa mga sumusubaybay at patuloy na sumusubaybay sa ating Kaugnay Podcast. At i-end ko po natin ang segment na ito sa pag-share po ng first law of ecology. Sabi po dito, everything is connected to everything else. Lahat ng bagay ay magkakaugnay. Kaya lahat po ng ginagawa natin ay may epekto sa kapaligiran, kaya mas piliin po natin na ang mga aktibidad po na makakatulong sa pangangalaga nito, kasi nag-iisa lang po ang mundo, kailangan nating ng pagkakaisang pagkilos para alagaan ito. Muli po, isang masaganang agrikultura tungo sa maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Good afternoon, Bicolandia. Magandang hapon ating kaugnay, your provider of extension advice and services in agriculture. Ako po si Kuya Eko, ang inyong podcaster ngayong hapon na ito. Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Ako naman si Jessica, ang inyong OJT podcaster ngayong hapon. So Kuya Eko, ano po ang mga abangan ng ating mga clients and stakeholders sa susunod na 2 linggo?
Marami-rami ito, partner. So unahin natin ang Partnership in Accreditation Services. Sa Rice Competitiveness and Enhancement Program ay kasalukuyang ginaganap ang training on inbred rice seed production, certification and quality control for potential seed growers with God concept sa probinsya ng Masbate. Nagsimula ang pagsali na ito noong March 6, 2023 at magtatapos ngayong March 10, 2023. Sa Rice Program naman ay kasalukuyang ginaganap ang training of trainers for new local farmers technicians specialized training course on rice production technologies simula March 10, 2023 na ginanap sa Sonrisa Farm, Magarao, Camarines Sur. Sa March 10, 2023, magkakaroon ng awarding of LSA certificate sa Gubat St. Anthony Cooperative or GSAC sa probinsya ng Catanduanes na pangungunahan ng ATI Bicol Center Director Elsa A. Parrot. Kasama rin dito ang LSA Focal Point Person na si Alexander O. Vargas. Sa susunod na linggo naman po, March 13 to 17, 2023, under Organic Agriculture Program ay gaganapin ang Training of Trainers for New Local Farmers Technician on Training on Expansion of Participatory Guarantee System sa Makagang Hall, Nabwa, Camarines Sur. Ito ay pangunahan ng Organic Agriculture Focal Point Person, Justin Rose C. Tubig. On March 17, 2023 naman po, ay ang pagtatapos ng isang buwan ng Student Internship Program ng siyam na on-the-job trainees from Dr. Emilio B. Espinosa Sr. Memorial State College of Agriculture and Technology from Masbate. Magkakaroon po ng graduation ceremony para sa ating mga OJT na ganapin sa loob ng ATI Compound, Calaguas Hall, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sa Career and Development Management section naman, ano ba ang ating mga abangan, Jessica? Sa Filipino Young Farmers Internship Program in Taiwan ay ongoing pa ang selection process. Napapaloob sa screening process ay ang regional examination na isasagawa sa March 24, 2023. Para sa mga gustong mag-apply, please coordinate with your municipal and provincial agriculturists. Dapat ring abangan ang Gender-Based Effectiveness Skills Training for AEWs in Bicol Region sa darating na March 13 to 17, 2020 dito sa Esarog Hall, ATR RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Ang mga participants sa training na ito ay ang Gender and Development, Focal Persons, and AEWs ng 6 na probinsya ng Bicol Region. Ano-ano pa po ang mga dapat abangan sa ATI Bicol, Kuya Eko? Para naman sa Information Services Section or ISS, magkakaroon ng School on Air on Smart Rice Agriculture Technologies Coordinators Meeting na gaganapin sa probinsya ng Catanduanes ngayong March 9, 2023. Pangunahan ito ng SOA Focal Point Person and ATI Media Production Specialist 2, Christian Tusok. Kasabay din ito ay magkaroon ng FITS monitoring na nasabing probinsya. Sa susunod na linggo ay naman ay gaganapin ang Information Caravan on Coconut Farmers in Industry Development Program or SAFE-IDP sa Esarog Hall, ATI Compound, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Para naman sa Planning, Monitoring and Evaluation Unit, ang mga dapat nating abangan ay ang Under High Value Crops Program sa darating na March 13 to 17, 2023 ay magkakaroon ng pagsasanay sa mango production and post-harvest handling with God concepts sa Masbate City, probinsya ng Masbate. Ang mga participants na nagsasabing pagsasanay nito ay 20 farmers leaders. Ayan, so talagang madami-dami ang aabangan natin sa ATI Bicol. Kaya para palaging updated, please like our official FB page, ATI Bicol, and YouTube channel, ATI Bicol Sarabay Channel. So yan po ang ating agri-abangan. Ako po muli si Kuya Eko, ang inyong podcaster sa hapon na ito. So muli po, ako si Ate Jessica Orbase, ang iyong OJT podcaster ngayong hapon. Maraming salamat sa pagtutok. Yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.